Gusto ko makita eh. I wanna go, you can go. Ngayon na? Ang liit lang. Dalawa na kaya? Torta natin, no? 99 cents. Anong date? 4/12 po. Kainin natin mamaya. Okay. Hindi ko pa... Ilan? Yan. Dalawa? Isa lang. Ano ba? $3.99. Mas mura dito. Sabi ko sa'yo eh. Ang layo ng This depression. is the one that I... Pero kakabili ko lang, di ba? Oo, madami pa. Pero ngayon alam na natin. Hindi, bili ko na din ako isa. Saan mo ilalim eh? Mabilis maubos yung ganyan ko kasi the green one. Okay mo. Ito agwa oh. Panlinis ang kuko. Band-aid. Ano? Pwede mo yung brand ng Europe, bebe. I think I need one for my own. Set the cuchito. Ay, look. Look, ito. Isang set sa loob. Compressore 50 litri, Yan na lang. 249 euro. Maybe sure. Amoy mo. Oh my God, ang bango. Which one is good? This one or the green one? Just buy each. Mabango rin. So, anong mas maganda? Borobong. Panty. Ito. Okay. Inspiration na. Ay, may puno. Okay. Gusto ko lang nilalagyan. Ano na to? May dip. Ay, yung isa. Okay. Can I buy one? Chicken. Oo, ano gusto mo niya? Yan o. Yan o. Ito. May Buffalo. spicy yan. Oo, kunin mo ng picture.
wala daw yung lobster, mamaya pa yun. Pero may mga sinulid. Pwede mo, okay. Parang Chicken balik na nuggets. sila. I can't believe this is only $1. I know. Grabe na mo. Oh. Well. Doble yung preso. Lagyan mo ko. Bakit iklopin mo to para magamit natin? I thought it was gonna be big. Ang liit, sorry. It's $25. Kaya lang, ito isa sorry. Pero ang bigyan mo lang. Oo, cute naman. Siguro din yan sa 7